breaded pork, sisig, breaded pork with sisig, chicken fillet po, chicken bulgogi. Sisig? Sisig yan ba? Wow, sisig. Ah, sige po. Diyan na pong adwang sisig. Tangting nasi. Oh, sisig ka no, takating nasi. Ito ah. Lagi na kaya yung paano nga na sir eh. Dati sabi na, alam mo Kaya palatot ko. What we do here is go back, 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 back. Hello guys! Kasama ko ngayon si Amanda, ang internet friend. Ayan, dito muna ako sa kanila habang magsiyaw ang isa magpapala. Oo pala. Wait lang. Ma! Ba! Hinihintay! Ate! Hinihintay ko kayo kaya kasabi ko lang. Hello po! Maglibot muna tayo. Oh my God. Walang beba yung babae Cute niyan. naman. Lupay pa mundo ka. Puta Ito ka tayo. lang panakawa nakatamo. Totoo ba to? Ang bango! Ang sinasabi mo. Kahit wala namang amoy. Balang mas madakal mo. Friend. Oh my gosh! Ang laki ng katawan mo, Bes! Shit! May meron ka pa mga anak! Oh my gosh! Let's go! Ikutin natin yung buong bahay nila. Ayan! Ayun, nakikita nyo. Uy! May Christmas tree puno ng pera! Let's go there! Good morning, guys! Hello! Ayun, 11 o'clock na. Ay, 11:10 pala. So, late na naman akong nagising. Sa gabi, 12 o'clock ako pumunta ata dito. Oo, kaya late na rin akong nagising. Ngayon, plano ko maglibot, gano'n. At, sandali, bakit parang walang tao? Pero kagabi, kilala ko yung parents. Medyo charger sila, pero okay lang kasi hindi naman siguro nila ako ganun kakilala. Speaking of sa mga magulang, naku naman, balo no ko rin, eh. Oh! Awa, sige! Yan, pupunta na tayo. Ayun, ayun pala sila. Good morning po! Ayan. Uy, kakain na kami. Pwede po ba akong mag-video habang kumakain tayo? Ay, Eli! Mamanganta mag-video ka. Isang mapapa ka. Sorry po. Sige, wag na lang po. Hindi, paburan mo na. Hindi kasi ma. Sige, sige. Yung mga ditan, nilagyan yung pan, yung anak, ang Espiritu Santo, at Ginong Diyos, dakal po salamat, pinabiyayang bibigay kami, sana po makasama pinipinibigyan ni King Alberto. Pinalagyan niya yung pa, yung anak, ang Espiritu Santo, mga tama. Nakalita yata mga ditan. Sorry po. Hindi po kasi namin nakasali. Ay, mga okay, kasamat na nindiya mo, mga di ka bayo, magpananapal ka din nga po, Ginoo, bisa ka mapapa, pananang ng demonyo. So ngayon, nag-aya ako na maglibot kami around Pampanga. Diba? Ay, woman pala. Next week birthday ko, maglibot ko. Punta nga kay Grand Palazo. Diba? Grand Palazo? Stay ka rin? Oo. Siyempre, anak mo natin si Mako. So, manutang yung Yahoo. So, ngayon ng first destination natin. Arayat. Tara! Let's go to Arayat! See you later! Okay, nasa tuktok na kami after 300 years!
Nang kaya kayo yan pala yan. At yan pala ko. Ada daw mga kayo pa kasing Pasko eh. I am not throwing away my shot. I am not throwing away my shot. Hey, yo, I'm just like my country. I'm young, scrappy, and hungry, and I'm not throwing away my shot. I'ma get a scholarship to King's College. I probably shouldn't brag, but dag, I'm amazed and astonished. The problem is I got a lot of brains, but no polish. I gotta holler just to be heard with every word. I drop knowledge. I'm a diamond in the rough. A shining piece of coal, trying to reach my goal. My power of speech, unimpeachable. Only 19, but my mind is older. These New York City streets get colder. I shoulder every burden, every disadvantage. I've learned to manage. I don't have a gun to brandish. I walk these streets famished. The plan is to fan this spark into a flame. But damn, it's getting dark, so let me spell out the name. I am the A.L. At salamat yung pamanalbek kayong video ko ngayon ni. Tunay akong mag-enjoy, ketang pintalan ng destinasyon, ketang pamangan, ako syempre, detang ketang tao. Ikit ko laray kulturang kapampangan, dahil masanting apong ali. Pero tunay lang mangibabo, detang masanting agawido. Tunay laping mapag-welcome kaming kaila mga kareng taong akong kilala do. Hanggang yan tutuking video tamo guys. Maraming salamat yung pamanalbe. And sabay-sabay tang sabiya, malawas sa kayong Pampanga.